Hi guys! Welcome sa Zip9. So magsusolve na naman tayo ng isang math challenge problem, and this math challenge problem is for our grade 6 pupils, no? So siguro as early as grade 5 ay kaya na itong sagutin, no? So if A sharp B is equal to A times B divided by quantity A plus B, calculate 8 sharp quantity 5 sharp 5 close quantity. So madalas ito lumalabas, no? Yung ganitong klase ng tanong, no? Ang gagawin lang naman natin dito is substitute lang naman natin yung mga values, no? In general, no, sa mathematics, inuuna muna natin yung nasa loob ng parenthesis, no? So sa expression na to, no, 8 sharp quantity 5 sharp 5 then close quantity, unahin natin syempre yung 5 sharp 5, no, nasa loob. So using the formula for 5 sharp 5 is equal to, ano yung A natin? Ang A natin ay 5 at ang B natin dito ay 5 din, di ba? So, ang A natin ay 5 at ang B natin ay 5. Meaning, this becomes, what is A times B? This is 5 times 5. And then divided by 5 plus 5. Kasi yung A tsaka B ay 5. So, meaning this is 25 divided by 10, or pwede rin natin isulat na 25 tenths, no? Di ba? Pareho lang yan. Pag sinabi mong divide, pwede mong gawing fraction. So, pwede natin ito i-lowest terms yung 25 tenths. Ano yan? Ang pwedeng i-divide natin. So, 25 tenths, we can divide both the numerator and the denominator by 5, di ba? Para maging lowest term siya. So, magiging 5 halves, no? So, this is equal to 5 halves. So, meaning, itong 5 sharp 5 na ito ay 5 halves. Okay? So, ngayon, ano naman ang 8 sharp 5 halves? Yan ang may susolve natin. Hindi pa ito yung sagot, no? Now, 8, tapos sharp. Now, yung nasa loob ng parenthesis ay 5 halves. So, therefore, 5 halves na rin natin dito. So, this equals 8. Our A here is 8. And our B is 5 sharps. 5 halves. Sorry. Nantok na. So, 8 times 5 halves, no? Tapos, divided by A plus B, di ba? So, ang A natin ay 8. And then plus 5 halves. Anong 8 times 5 halves? Di ba, pag whole number, ginagawa natin ay, pwede tayo maglagay ng over 1, di ba? Then times 5 halves, and then you multiply the numerator and the denominator. This is 40 halves, no? Or 40 divided by 2. Meaning, this is 20, no? Divided by, ano ang 8 plus 5 halves? Anong number na 2 ang denominator niya, pero ang value ng whole number ay 8? 16, di ba? So, ang shortcut is yung 8 gawing 16 halves kasi para mag similar fraction sila nito. Di ba? So, divided by 16 halves plus 5 halves is equal to 21 halves. Diretso na natin. 21 halves. Okay? Anong ginagawa natin pag nagdi-divide ng fraction? 20 magiging multiply and then the reciprocal, di ba? To 20 first, no? Okay, huwag niyo pansinin to. This was from the previous video. So, ibig sabihin, again, pag whole number, pwede natin lagyan ng over 1 and then times 2, 21st. So, anong gagawin na natin?
multiply the numerator, multiply the denominator. This is equal to 40 over 21 or 40 21st. Okay, so ano ang ano natin? Sagot na. Ito na yun, di ba? 40 21st or pwede nating i-divide 40 divided by 21. That's 1, di ba? 19. 1 and 19 21st. 1 and 19 over 21. Okay, so maraming salamat. Sana ay may natutunan kayo dito sa ating maiksing video on math challenge at sana magamit nito sa inyong pagsali sa mga contest. No? I'll see you in the next video.